So magandang umaga po sa kanilang lahat. Tayo po ay nagpapalabas ng three hourly update patungkol sa bagyong si Marce. So ito po yung nilalaman ng ating 11am uh, Tropical Cyclone Bulletin ngayong araw. So patuloy na kumikilos ang bagyong si Marce papalapit dito sa may bandang uh, Northern Luzon area. At kanina alas 10 ng umaga, ang sentro ng bagyong nito ay tinatayang nasa layong 305 kilometers ang layo silangan ng Tugigaraw City, Cagayan. Taglay ni Marcia, ang lakas ng hangin umabot hanggang 150 kilometers per hour, malapit sa gitna nito. Yung pagbugso naman ay abot hanggang 185 kilometers per hour at kumikilos sa direksyong west-northwest sa blis na 10 kilometers per hour during the last 6 hours. Ngayon makapansin natin, malayo pa yung sentro pero may mga kaulapan ng tumatama dito sa ilang bahagi ng northern Luzon. Sa may bandang Batanes, Babuyan, and, uh, mainland Cagayan at ilang bahagi pa dito. So, posibleng may mga pagulan ng nararanasan dyan at sa mga susunod na araw, habang lumalapit ang bagyo, ay sana natin na mas maraming paulan pa ang posibleng maranasan ng mga kababayan natin sa may bandang Northern Luzon area. So, sa ngayon, ano yung natin pagkilo sa bagyong si Marce? Tingnan po natin yung latest forecast track, no? Ito po yung lokasyon niya kaninang alas 8. Tinati ang lokasyon ng bagyong Marce kanina alas 8 ng umaga. At mapapansin natin, bukas ng alas 8 ng umaga, ay halos napakalapit na niya dito sa northeastern part ng uh, Cagayan area. Ngayon kung titingnan natin yung center track, bukas ng gabi, nandito siya sa Luzon Strait sa mga karagatan sa pagitan nga ng uh, mainland northern Luzon at sa itong uh, Babuyan Group at sa darating naman na uh, Biyernes ng uh, umaga ay makikita natin na uh, andito na siya malapit sa ating area of responsibility, northwestern boundary. At posibleng sa darating na Biyernes ng hapon ay tuloy na itong lumabas ng ating area of responsibility. All throughout the course makikita natin ang uh, intensity nito ay nasa typhoon category. Kaya nga po mayroon tayong mga nakataas na warning signal babanggitin natin mamaya no. So generally yung forecast track natin, yung tinataya pong sentro, inaasahan natin na it's either may tamaan sa extreme northern Luzon area or tumawid nga sa karagatan close to these areas. Itong nga uh, tinatay ang sentro na ng bagyo si Marce. Pero, tandaan natin, yung area probability, nagpapakita ng posibleng pagkilos ng bagyo, ng pinaka-sentro, no? We're not ruling out the possibility na either more towards the Batanes area or more towards the Cagayan area ang posibleng pagkilos ng bagyo over the forecast period, throughout the forecast period, no? At least, or over the next two days. Kaya dapat, handa po yung mga kababayan natin Subisimula sa Batanes, di sa may babuyan, at maging sa lalawigan ng Cagayan for a possible landfall. And generally speaking, hindi lamang po yung nabanggit natin, eh, kundi itong mga lugar na may warning signal, dapat handa sa pagdating ng bagyong si Marse. Warning signal number 3 po, sa ngayon nakataas dito sa may bandang northeastern portion ng mainland Cagayan. Samantala, meron tayong uh, warning signal number 2 naman dito sa nakahighlight ng yellow, sa Batanes, Babuyan Island, sa northern portion ng mainland Cagayan, at sa northern portion ng Apayao. Meron naman tayong warning signal number 1 sa areas na nakahighlight ng light blue sa lalawigan ng Ilocos Norte at Ilocos Sur, sa natitirang bahagi ng Apayao, sa Abra, sa Kalinga, sa Mountain Province, sa Ifugao, sa northern portion ng Benguet, sa natitirang bahagi ng mainland Cagayan. Warning signal number one din dito sa may bandang Isabela, dito sa may bandang Quirino, Nueva Vizcaya, at sa may bandang uh, northern portion ng Aurora. So, Unang-una, bangit uh, yung mga lugar na may warning signals number 3 and 2, makakaranas ng masungit na panahon. Pag sinabi natin masungit na panahon, mga malalakas sa pagulan na pwedeng magpaba sa mga low-lying areas, pwedeng magpatasa uh, magpataas ng mga level ng tubig sa ilog, na maging sanhi naman ng pagba sa mga komunidad na nasa gilid ng ilog, at pag ng lupa sa mga lugar na malapit sa paanan ng bundok. Lalong-lalo kung ilang araw na pong nag may posibilidad na lumambot na po yung mga bahaging kalupaan na magiging sanhi ng a uh, landslide. Ngayon in terms of lakas muna ng hangin no. Ano ang magiging epekto ng bagyong si Marse ngayong araw posibleng may mga malakas na hangin, strong to gale force na paminsan misang pagbugso sa nakararaming bahagi ng Cagayan Valley at ng Cordillera Administrative Region, ganoon din sa lalawigan ng Ilocos Norte, Ilocos Sur at sa Pangasinan. Samantala, bukas, ang mga lugar dito sa Ilocos Region at Aurora na wala sa warning signals posibleng makaranas ng malalakas na hangin. Sambales at Pulilo Island. So ito pong uh, binanggit natin, yung iba, may warning signal, yung iba wala po. May mga pagbukso ng hangin. Pero yung mga lalawigan na binanggit ko kanina, sa warning signals number 3, 2, and 1, bukod sa malalakas na ulan, na makikita natin dito, no? for example, ang forecast nating paulan, simula ngayon hanggang bukas. So makikita natin, heavy to intense, nandito sa may bandang kagayan, including Dibabuyan Island, ang moderate to heavy naman, yung area na nakahighlight ng yellow, Batanes, Sabela at Aurora. Simula po ngayong araw yan hanggang bukas. Samantala, bukas naman ng hapon hanggang sa darating na biyanes na hapon, meron tayong uh, intense to torrential rain sa mga lugar na nakahighlight ng pula or red. More than 200 millimeters of rain po ang inaasang paulan dito nga sa Cagayan at Apayaw. Samantala, heavy to intense rain sa Ilocos Norte, sa may bandang Batanes at Abra, at light to moderate or moderate to heavy naman sa lalawigan ng Isabela, Ilocos Sur, dito sa Kalinga, sa Pangasinan at sa Mountain Province. So yung mga lugar na binanggit natin ay makakaranas ng mga paulan. Ito po, hinighlight na po natin sa mapa para mas madali po nilang mabisualize. Samantala, sa darating naman na biyenes ng hapon hanggang sabado ng hapon, intense to torrential rains, more than 200 millimeters of rains po dito sa Cagayan, Apayao, Ilocos Norte. Sa kagayan kasama po itong Babuyan group no. Heavy to intense rain naman sa Ilocos Abra at sa Batanes area. Samantala, light to moderate or moderate to heavy rain naman sa Kalinga, La Union, Pangasinan, Benguet at Mountain Province. So, over the next 2 to 3 days, habang papalapit ang bagyong si Marce sa Northern Luzon area or gaya ang pinakita natin sa forecast track nga uh, sa, sa Thursday yung critical moving uh, over the Luzon Strait or may uh, make landfall over any of the Babuyan Island or the northeastern uh, part of Cagayan, inaasa natin yung mas maraming paulan. So ngayon pa lamang po, inaabisoan na po natin yung mga pag-ulan na natin ng hanggang tatlong araw ay posibleng magdulot nga ng mga pagbaha, posibleng magdulot ng mga pagguho ng lupa. Bukod pa dyan yung malalakas na hangin na pwedeng makasira ng mga iba't ibang uh, struktura, makapagpatumba ng mga ilang uri ng pananim at ganun din yung mga poste ng kuryente. So, pa, habang ngayon pa lang, inaabisuan na natin na habang papalapit at during the kasagsaga ng pagtawid or uh, pagkilos ng bagyo si Marcy di sa Northern Luzon area, eh, as much as possible, handa na po tayo. Dahil ilang araw na rin po tayo nagbibigay ng babala, no? As much as possible, complete na yung supplies natin at least for the next 2 to 3 days. At iwasan na po nating lumabas, patuloy na mag-monitor sa update ng pag at patuloy ang pakikipag-ugnayan sa ating local government at saka DRR officials para sa continuous disaster preparedness and mitigation measures. Samantala, ano naman yung magiging lagay ng pag ng mga karagatan? Yung mga bahaging karagatan nito ng Batanes, yung Cagayan, kasama ng Island, Isabela, Ilocos Provinces, La Union, Pangasinan at Aurora, ay inaasahan po natin mga karanas ng maalon hanggang sa napakaalong mga karagatan. Hanggat maaari, huwag na pumalaot ang anumang uri ng sakyang pandagat dyan sa mga areas na nakahighlight ng red hanggat hindi pa po nakakalagpas ang bagyong si Marce sa Northern Luzon area. Samantala, nandyan din yung banta ng storm surge o yung matataas na alon maaaring humampas sa mga coastal areas habang papalapit ang bagyong si Marce. No? So makikita natin dito, naka-highlight yung mga areas o yung mga coastal areas dito sa Isabela, sa Cagayan, Babuyan Island, ilang bahagi ng Batanes, at maging dito sa Ilocos Provinces, ay posibleng makaranas ng matataas na pag-alon na nga ng paparating na bagyo sa mga susunod na araw. As much as possible, yung mga coastal communities natin, iwasan or lumikas sa mga mas matataas na lugar o sa mga designated evacuation centers. Lahat po ng uh, maritime activities, i-cancel po muna natin for the next two to three days at maging handa. At aleto pa rin at magmonitor monitor pa rin sa mga susunod na updates ng pag-asa, hingil nga sa mga uh, ba, uh, bagay or peligro na dala ng bagyong si Marce. So, yung storm surge warning natin dito sa may bandang Batanes, kagaya ni Locos Noto, Ilocos Sur at Isabela, yan po ang latest na nilalaman ating uh, storm surge warning. At gaya nga po na nabanggit natin, every three hours, magbibigay po tayo ng update. Regarding sa bagyong si Marce, yung mga forecast na paulan up to the next 2 to 3 days, yung mga forecast na storm surge sa ilang coastal areas sa Northern Luzon, at ang susunod po nating uh, tropical cyclone bulletin ay papalabas po mamayang alas 2 ng hapon.